Ito na tayo, pagbabalik, pag-i-spray. Restoration to. Hindi ko lang alam kung klaseng sasakyan to, pero ang malaki. Front lid lang niya, laki na. Ito yung bonnet. Ito yung harapan, yun yung dalawang guard. Ngayon, sisimulan na natin. Kulay blue. System ng pagpipintura nito, solid color, kulay blue. Yung sa product namin, ang spray process nito, pagka-spray mo, first coat lang, second coat, bugas na siya. Hindi tulad ng pag-second coat ka agad. Ito po ang product ng pintura namin. Isang spray lang, then sarado agad. Sige po, tingnan natin.